Hello, Payapayaba, Kabalen, Kapampangan. Mag-vlog ko pong bagya. At suko pong yun kanyang kingkay. Tao kining Port of Vancouver. Kaya kasento mo yun ng British Columbia. Nung lola dadaong rin, may hanabat king basta munta kining British Columbia, Vancouver. Ting dadaong nga mga regular barko ng pasero. Itong first class. Kaya nila po dadaong yan. Kaya na. Ayan. Tsaka kitang portion nito ay nadagugi po. Yan. Kitang portion nito. Kita ito yung babo. Kaya magubra po dati. O nimito ko nang mukha pandemic. Kitchen yan po. Helper kitchen kami. Mila kanita retang turistang mga kwalta. Ting artista. Celebrity king Hollywood. O. Ang oras kaya ni po kay. Alas 2 tingkat panapon. At Friday. Ayan po, Port of Vancouver. Ayan o. Banda tabo bandigeta, pinandit. Ayan. Ayan po. Pero yan yan, dito rin ang helicopter. Dito rin ang helicopter. Rito namang kahit pamasadang kay lancha areta ka kita alaman maragulya po ini peka maragulya kay Canada Place siya po ini aita Canada Place diyan ang tsuta po abroad kita kakalingwan ng salitang Kapampangan tamo po diyan ang tsuta abroad kita kakalingwan ito. Banda ako po karne po. Magbanda takar, maglakad tamo kitang kayo. Yung malaot kasi eh. Na pwede makasikengken. Lakad. Limparken, yan lang kay. Malimparken. Yan lalalam. Tsaka anong ating mangkililedanan. Limited lamo po. Magbanda takin. Ayan po ay yan, sentro na ng Vancouver City ni Vancouver City. Yan. Nakatamo po. Banda takin, lumakad tamo. Tour ako, mag-tour tamo kayo ng portion na ng Vancouver. Kaya kasikat kayo ng kay British Columbia. Chulang kending mga ragulakay buildings establishment. Hello, I'm going there. Bababata mo po. Yan. Walang pagtatake ni. Tour ko po. King Cordova Street in yan. Ano po yung King Skytrain. Yan. Di pa akalalam Skytrain niya po ini. Yan ha, train. Yan. Ano yung mga makasaraya? Kaya kitang kabilahe pala. Yan. Yan na ito po itang balamo retang hub. Tatak na po ng Vancouver tete. Maputing retang mga tilo sa reta. Apin po itong paide ka rin kayan advertising. Batso ka Vancouver City. Okay. Kaya hindi dakala naman po retang bisikleta. Mag-rent ka ulim per hour. O a day. A week. Areni po. Yan. Kaya tap niya mo itang kain. Credit card mo or debit. Ayan po. Ayan kinitaman. Panta kakiiya po yung kain. Portion na ning Kaya nila po magtutuloy ng turista talaga. Happy ng pera number 1 na kain eh.
Yan keto. Tatapo keto. Itong maputing ereta. Ano kinta pa? Mundumurta mo kanyan. Ayan. Ini pong maragula ni abing po yung kitchen yan. Maragula kitchen. Function hall. Mga ragula function hall ba? Ating anniversary or a party. Mga ragula 1,000 na katao. 500. Mga ragula real lugar. Kung tatakin. Hindi ko po dating magobra eh. Kung yung pandemic mo. Yung kaming help kitchen. Sabi mo na rin kay. Kay. Cook. Puta ko niya po bakit lupa po. Iturdo ko pambagya. Yan, narin po. Yan. Yan, nagsuta na po. Bakit ang nandito? Happy po yung Canada placing. Pinantiti. Oh. Hindi po yung nabibili kaya po yung kay Cook Channel Kapampangan kayong Canada kasi po itamo kaling ang Pinoy tamo eh Kapampangan tamo at yung kami rin kilala dyan eh feeling din o Pinoy pero wala Kapampangan feeling lang Canadian na eh hindi nga na kasi kailan panganak eh. Yan o, kalwalas na po niyan, function wala yan po, okay, yung dagat eh. Yan, portion nila ng Obrami dati talamit eh, ito. Yan, kaya itong babo ha, pininding ka rin function hall. Ano po yung katuglong na ninggay. Dagat niya po, papuntahan niya ang palon niya ang tagingkay. Uy, kintahan po bagya. Ano na po itang kailan din. Itong dito maputi. Itong balam, toldang mga ragon. Ay, okay. Ayan. Tapos. Ini po chuta na kita rin po ay tayo. Dinur tapo. Oops. Something good. Muling alala po kasing mga pumas dati. Yang ordinaryong aldod. Tinangaking turista kaya nala. May kaya na. Atin mura pero kailan makain luluwal. Kuplalit ang bengi. Kapanam kasi makapula norit ang kaya kaya ito. Mas masasaya. Hindi atang di panganang kiyata rito. Reta-retang makaluwala atin tareta yan. Kaya ito po kitang part ng bundok ita balela rin ka rin. Ito nga naman kaya ito province. Ito po retang kaya ka rin. Ito pagbanda tapa po ka rin muli na ako. Yeah. Ala pong mamasyal, ala. Alwalas ng kahit kayo. Yan. Ay, kaya na po dadamong rin kahit kaya kayang portion nito. Kaya side, di mga kabambar po, makapadurot po. Okay, hindi kayo kilalamin. Yan. Yan lalamin diretsyo ngayon. Mga kabala. Tugil-tugil, pakapadurot po kayo ng kanyang Canada Place. Sabi ko yung Canada Place. Canada Place. Yeah. Karimla, marimla po kanyan, hindi mo lang kanyan. Siguro 5 degrees siya. Marimla. Ni-aspect kanyan siguro mag-negative ya. Mag-snow pa kanyan. Ano po, place. Pero ang sita kabila itang Canada Place ay taka rin.
Wala pong masyadong kaya ganyan eh. Alang mamasil eh. Magkilanla mo rin. Uretang iba't kay. Happy ng Port of Vancouver. Lumurta, mambagya ka rin. Dati mga oras kadakal ng tamo rin kayo nila. Pandemic. Kaya kaya lang, siyempre alam makalub. Kaya Canada, limited le, dubaluban mo rin ngayon eh. Dati karakal tao kayo. Itang ating kaya kayo na pisigan ng flyover Canada ay tao. Tang bala may kay sakya ka makanya pero nakarugulay screen bala mo. Mababalag ka kay kay. Sa bundok. May haliwaliwang background. Flyover Canada. Yan happen. Happen tang kahit. Pikato na sa sakya na kay. Kunin ka la dati. Yung balot siya 10 bucks yata yung bayad kanito. 10 bucks. You know. Yan kay manik again. Ay papunta ka rin. Ayan. May lungkot ngini kini. Ang nuka ng lugar ko may lungkot. Gana ako mukha niyang kini. Magdatong pagi balik na ako. Ano? Pagit na pulo pa. Kumusta ako po? Mag-vlog ko pong bagya. Pakata, yung gagawin ko kay Canada. O sige po, dakal pong salamat. Mikat na ko mo po. Kaya ti mandara ka rin kaya niya. Hindi may kakavirus. Dati di taklam. Ngayon dara ka la. Tinan mo rin mamamatay na dakal na larin. Mikat tamo po, okay? Dakal po salamat. Bye.